Ano na kanina yun? Ang cute naman na baby na yun. Ay, ang cute. Gusto mo ng usapan? Ha? Gusto mo ng usapan? Gusto mo ng kwentuhan? Ha? Kwentuhan tayo? Nagkikwento ka. Tapos? Ano na? Ano na nangyari? Yun na yun. Tapos na ang kwento mo. Tapos na. Bayante! Ha? Bakit? Ang cute naman ng baby na yan. Sino cute na baby na yan? Sin? Sayaw. Ayan, moves. Dali, moves. Where's the moves? Wala. Sino super cute?